banat, derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Idol Mark Espinosa. Makasaysayang umaga po, Idol. Katulad ng nabanggit ko kanina sa pambungad po ng ating pong programa, Idol, ngayon nga po, kino-commemorate po natin ang EDSA People Power or One, yung Revolution, EDSA Revolution. At para bigyan pa po tayo ng komprehensibo, ano po ba yung nag-transcribe nitong between February 22 to 25, 1986. Let's bring it back, itong mga kaganapan po na ito. Siyempre, kasama po natin po ang isa sa mga suki na po natin na eksperto pagdating po sa history. Walang iba kundi ang Filipino public historian na si IFM. Opo. Okay lang po yun. Sobrang dami po ng schedule ngayon ni Doc Xiao Chua. Marami pong mga istasyon po ng mga telebisyon at saka radyo ang hinihingi pong expert. Ano po ito? Anyway, let's proceed, Prof. Xiao. Ito pong let's bring it back. Ito pong mga, lalong-lalo na yung mga kabataan po ngayon na wala pang ulirat noong mga 1986. Ano po ba yung makasaysayan na nag-transcribe nitong between February 22 to 25, 1986, Doc? Well, yan yung tinatawag na People Power Revolution. Mm-hmm. So, yung kasing years before that, 'di ba, under tayo sa dictatorship ni President Ferdinand Marcos Sr. Mm-hmm. na pagamat may mga magagandang mga proyekto siya, 'di ba? Ang problem is nagkaroon ng centralized power siya. Mm-hmm. Yung lahat ng three branches of government, natanganan niya talaga yung kapangyarihan. So, siya yung gumagawa ng batas, siya yung kumumipirma ng batas, siya pa yung nagpapatupad. So, siyempre, dahil pag gaganyan, hindi na demokrasya yan. Magkakaroon ng mga abuso, walang checks and balances. So, anong nangyari? Nagkaroon nga ng mga human rights violation, tapos eventually, ito'y nagkaroon ng epekto yung mga corruption din sa ating ekonomiya. At eventually nga, ito na nga, magkakaroon ng krisis yan, papaslangin si Senator Ninoy Aquino. Hindi natin alam sino yung mastermind. Pero sinisi kay Marcos dahil parang, hindi naprotektahan ang isang senador. Diba? Paano pa kaya ang mamamayan? So, nagkaroon ng maigting na protesta. Pero hindi pa rin natapos si President Marcos. No? Ang tatapos sa kanya talaga ay pumayag siya na magkaroon ng snap presidential elections February of 1986. Tapos naging contentious. So kaya eventually nagprotest yung kalaban niya, si Corazon Aquino, nagpatawag siya ng boycott at yung boycott na yun yung naghanda sa tao. Ang nangyari, may kudeta pala na pinaplano si Minister Enrile na matagal naglingkod kay President Marcos. So yung kudeta na yun nabuko. Noong nabuko yun, nagpasaklolo ang si Enrile at kasama niya si General Fidel Ramos na Vice Chief of Staff ng Constabularia. Ang nangyari doon, pinatawag ni Butz Aquino, kapatid ni Senator Ninoy Aquino, ang kanyang mga kasama sa ATOM at sila yung nauna dyan sa EDSA. And then eventually, of course, si Cardinal Sin, yung Archbishop of Manila. Kaya nagpuntahan ngayon, sinaklolohan itong mga nag-failed kudeta ng mamamayang Pilipino na hinanda na po ni President Cory Aquino. So yun po ang nangyari dyan, 3 days, hinaharang nila yung mga tangke, yung mga aeroplano, nagkakaroon ng defection from the military hanggang wala ng support base ang Pangulong Marcos at inudyukan na nga siya ng Estados Unidos na umalis na. No? So kahit na sila'y nanumpa pareho sa araw ng February 25, paalis na si President Marcos. At nanalo ang ating tinatawag na People Power Revolution. Doc Xiao, etong ganitong, kasi tinawag po ito na parang peaceful rally, pero that time talagang mataas ang tensyon na based sa history. Hindi lang yun. Hindi naman totoo walang patay dun kasi generally peaceful, di ba? Yung apat na. Pero may mga nagbanggaan kasing puwersang Marcos at mga kalaban ng Marcos nagkaroon ng clash. Tapos nagkaroon pa ng nung nilusob yung channel 9 ba yun? O channel
Channel 4 ay nagkaroon ng patay din doon. No? So, ano yan, may mga ganyang mali incidences at that time. Aside from the fact na bago yung people power na peaceful, madugo. Kasi di ba may armed rebellion, may mga torture. So, kasi gusto kong ituro sa mga bata, hindi lang peaceful yung revolution. Kasi parang ang dating, isuko mo lang sa mga diktador yung kalayaan mo, gusto mo ibalik yung kalayaan mo, party ka ulit sa EDSA. Hindi naman pwedeng ganun. Hindi naman siya ganun. So, proseso yung people power. Mula doon sa unang paglaban sa loob ng diktadura hanggang doon sa matapos sa 4 na araw na generally peaceful. Sabi nga nila sa isang quote, 'di ba? If you want peace, prepare for war. Sabi nga nila. Pero yes. Pero anyway, Doc Chow, sa mga iba't ibang sektor po yung kampanya na nabanggit niyo po kanina, yung media. Gaano po ang kaimportante ang ginampanan po ng media nung panahon po ng EDSA Revolution? Particularly nung may parang nabasa nga ako na hindi pa naman ako buhay noong 1986, pero may nabasa po ako doon sa kasaysayan na si Cardinal Jaime Sin ay ginamit yung Radyo Veritas, for example, para manawagan. Kontrolado ng diktadura yung media, meron silang National Media Production Center. Pero kasi yung Catholic Church hindi mahawakan ni Marcos, kaya yung Radio Veritas, although nung nag-air ang Radio Veritas nung kay Cardinal Sin na announcement, nagalit ang diktador at pinawasak niya yung ano dyan sa Malolos, Bulacan, yung transmitter ng Radio Veritas. So kaya kailangan humanap ng ibang radio station si Cardinal Sin at nahanap nga nila itong Radio Bandido dito sa Santa Mesa. So nagpatuloy yung broadcast. Tapos syempre yung mga newspapers na ayaw ng mga diktadura at that time, tinawag nilang Mosquito Press, nag-ooperate at that time, no? Malaya, Mr. and Miss, Special Edition, no? Na nagpapakita ng katotohanan ng nangyayari nung panahon na iyon. So, yan yung mga magagandang mga kontribusyon ng media doon na kahit yung mga nasa network noon, kapag nakita mo si Tina Monson Palma, pag nagbabasa ng balita, poker face, parang nakakaloko. No? Alam mo parang hindi siya convinced sa binabasa niya. No? Yung mga ganon, mga resistance ng media. Parang may nakatutok na yung camera, imbes sa camera na nakatutok, parang baril nakatutok sa kanya para basahin lang kung ano ang so parang ginamit din ng rehimen noon na pang-propaganda talaga itong media din na orchestrated nila na iba. Yes, definitely. Pero yun nga, may mga ways kung paano yan. Tulad yun, si Tina Monson Palma, nagpapahalata siya na hindi ako bilib dito sa binabasa ko. No? So, naging ito yun. Eventually, parang nagpakita ng katapangan. Yun mga ganyan, no? May little ways. No? Kasi yun nga hindi pwedeng maglabas ka ng basta-basta na kontra sa gobyerno at that time. Lalo na kung nasa mainstream media. Correct. Doc Chow, can you elaborate yung talagang naging major role din dito ng simbahan sa pagkilos po ng mga tao para maisagawa itong EDSA Revolution? Ay, sorry, nawala ako. Opo, yung Doc Chow, yung pong naging role po ng simbahan, kindly elaborate po paano naka-impluwensya ito para mahikayat po yung mga tao na makiisa po dito sa EDSA Revolution. Kasi doon po yung mga picture, very iconic po yun. Yung mga madre na may hawak na rosaryo, nagbibigay ng rosas, Doc. 1 year bago a few months bago yung February 1986, September 1985, sinelebrate yung 2000 birthday ni Mama Mary. So, ang tawag doon, the Marian Year. So, nung panahon na yun, maraming rally para kay Mama Mary, saka maraming posters na pinalabas. Kaya pag nakita mo nung EDSA Revolution, ang daming Mama Mary na inilabas yung mga tao. Correct. So, tapos nandun pa yung mga madre. Yung mga madre kasi, sila naman yung tumutulong sa mga human rights victims, yung mga pare. So, sila? Kumbaga, handa sila. At si Cardinal Sin at that time, medyo palaban na obispo yan. So, nakikipag-friendly siya sa mga Marcos kasi sabi niya, yung mga Marcos ay flak pa din naman niya yan. Pero, babanat siya. So, binalansi niya kasi hindi pwedeng puro banat dahil baka ma-Bishop Oscar Romero siya, baka mapatay siya, no? Pero, si Cardinal Sin, talagang nung nangyari na yung snap election na yan and all of that,
At talagang ano na siya, kumbaga talagang resolved na siya na kailangang mapabagsak itong diktadurang ito. And yun na nga yung isa sa mga naging papel niya, 'di ba, sa people power. Siya yung nagpatawag. At siya nagsabi sa mga tao na peaceful dapat tayo. Wag tayong gumawa ng gulo, wag tayong magpadanak ng dugo. Okay. Pero sa palagay niyo po ba, bukod po sa simbahan po, malaking factor po ba yung pagbaliktad ng ilang matataas ng opisyal ng militar para suportahan itong EDSA Revolution? Oh, definitely kasi halimbawa, yung strike wing ng Air Force ng Pilipinas na inorderan ni General Ver, si Colonel Antonio Sotelo. Alam mo, kaya niyang pulbusin ng ng mga howitzer yung kami noon no? Pero ano ang nangyari? Wala. Nag-defect sila. Bumaligtad sila. So, napakagandang napakagandang eksena noon. Kung hindi, todas silang lahat kung hindi ginawa 'yon. So yes, yung support ng Armed Forces of the Philippines at that time, yung pag-withdraw nila ng support sa diktador, nakatulong talaga yun para manalo. And even yung mga mga kilalang mga personalidad, and for sure, isang malaking factor din dito, yung 3 years after ng pagkamatay ni late Ninoy Benigno Aquino, tawag ito, Ninoy Aquino, tama po? Apo. Mga factors din po ito para po maudyok na isagawa po itong EDSA Revolution po nung panahon po ng 1986. Lalo na nung si Corazon Aquino yung tumakbo laban kay President Marcos. Okay. So, naging malaki yung yung papel niya. Dahil talagang naging inspirasyon si Senator Aquino ng katapangan niya na umuwi, di ba? Napatay nga siya. So, nadala siya ng mamamayan. So, Doc Chow, sa nangyari po na ito noong 1986, itong araw nga po ito, commemorate po natin. Ano naman po yung mga pagbabago right after ng EDSA People Power po? Well, una sa lahat, may mga pagbabago naman dahil 1987 Constitution ay pinatupad na decentralized ang ating pamahalaan. Mahalagang yugtuyan. Nagkaroon tayo ng pagbabalik ng democratic space, ng freedom of expression, ng Kongreso, no? Mahalagang mga sangkap ito para magkaroon tayo muli ng demokrasya. Umangat muli ang ating ekonomiya. Subalit, nagkaroon ng maraming hamon din dahil yung mga nagpupo kay President Aquino sa military, medyo makulit, patuloy siya kinuditan ng kinuditan. Nakakalungkot yun. At marami pang iba na nakakalungkot na mga pangyayari sa ating bayan. So, maraming hamon na hinarap after. At ang problema dyan, parang sinisi lahat sa EDSA. Hindi naman lahat yun dahil lang sa EDSA. Dahil mahaba ng panahon yung 39 years. Correct. Iba-ibang presidente yan. So, yun. Anyway, Doc Chow, sa palagay niyo po ba na tupad naman yung pong mga layunin po na pangakong pagbabago po ng revolusyon po na yon, and at the same time ano kaya yung pinakamahalagang aral po talaga na dapat na matutunan po hindi lamang ng isang pangkaraniwang Pilipino kundi ng mga uupo sa gobyerno patungkol dito sa EDSA People Power 1? Well, malinaw sa akin na nanalo tayo dahil ang kailangan lang ang goal lang naman ng EDSA patalsikin si Marcos Di ba? Yun lang naman yun napatalsik naman siya. Di ba? Kaya panalo natin. Panalo yun palang mahirap na yun. Ano ba, di ba? 20 years in power yung tao. Napakalakas ng diktador. Tapos napabagsak natin siya, di ba? So yun palang victory na yun, di ba? What are the expectations we have had, no? Na kapag nawala yung diktadura, gaganda yung buhay natin. Well, yun ang medyo mataas, no? Kasi kailangan pala paghirapan pa natin. Correct. Kasi para tayong nalugmok ng matagal na panahon, tapos bigla pinatayo tayo, hindi tayo makatakbo kasi hindi wala tayong practice. So, yan ang nakikita natin dyan na pinagtabahuhan pa natin yung mga hamon, di ba? Pero yun na nga, kailangan nating makita na sana makita yung diwa ng EDSA ay makialam ka, di ba? Makipagkapwa ka, makialam ka sa problema ng bayan at humanap tayo ng solusyon. Yun yung tunay na people power, and when we are working together to solve the problems of our country. Talk about it,
discuss it as a nation. Okay. Yan ang tunay ng people power. Opo. Doc, siya, bago po kayo mapakawalan, dahil I'm sure may susunod pa kayo na interview po dito. Anyway, sa palagay nyo po ba, ito pong ating pong EDSA People Power 1 po, ano po yung masasabi po ninyo doon sa mga tao na pilit pong i-revise itong kasaysayan at sabihin na wala naman nagbago eh? Well, sa opinion nila yan, pero ayokong sabihin na walang nagbago kasi ang dami naman natin, mas maganda naman yung buhay natin ngayon kaysa noon. No? Correct. Sa totoo lang, kahit napaka-traffic. Meron namang pagbabago. Diba? Di hamak. Although hindi mabilis, lalo na sa mahihirap. No? Yun ang kailangan pa nating i-work out. Pero yun na nga, sa mga yung pag-iiba ng kasaysayan, ako, naniniwala ako mananaig ang katotohanan, mananaig ang ebidensya. Basta patuloy nating ikwento. Kasi kung titigil tayo sa pagkukwento, talagang mananalo talaga yung mga nagbabaluktot. So, ako wala akong pakialam kung anong stand mo sa politika. Pero may mga facts tayo na dapat na nakikita natin, no, na naging abusado yung martial law regime ni Pangulong Marcos Sr. At kailangan matuto tayo na wag ulitin yun. Matuto yung anak niya na wag ulitin yun, na maging maayos na presidente. Dahil doon lamang nila actually nare-redeem yung pangalang Marcos. Pag naging maayos na presidente ang Pangulong Bongbong. Opo, sa tingin niyo po ba, posible po bang mangyari muli yung isang ganitong katulad pong mapayapang revolusyon po sa Pilipinas? Well, posibleng mangyari yan kung magkakaroon ulit ng isang diktador na sana wag naman nang mangyari. Sana, di ba? Sana wag na nating hayaang umiwa lang dilim, sabi nga doon sa kanta. Okay. So, panghuli na lang po siguro sa mga nakikinig po, lalong-lalo na yung mga kabataan na wala pa ng 1986 pero tinatamasa yung pong naging resulta ng revolusyon po na ito ng EDSA People Power 1 na ngayon ini-enjoy natin yung democratic natin, pwede tayong makapagsalita ng kung anong gustong sabihin natin, makapag-isip ng malaya, makagawa ng gusto po natin, makapangarap. Mensahe niyo po sa mga sambayan ng Pilipino na nakikinig sa atin ngayon. Abay, huwag tumigil mangarap at huwag tumigil na magkaroon ng pag-asa. Yan naman ang diwa ng EDSA na harapin natin yung mga hamon kahit imposibleng matalo at makakayanan natin kung tayo ay sama-sama. Doc Chao Chua, ang ating pong historian na public historian po natin na Filipino na talagang suki na rin po natin dito. Maraming salamat po sa pagkakataon na maibahagi niyo po yung kasaysayan ng EDSA Revolution. Maraming pong salamat at mabuhay tayong lahat dito sa IFM Dagupan. Good morning po. Idol, magbabalik tayo.